Welcome back mga kabaliktanaw. Kumusta? Nasa kalagitnaan na tayo ng January. Pero ramdam na ramdam pa rin natin ngayon ang sobrang lamig ng panahon. Lalong-lalo na kapag umaga. Paano ba naman? Pahirapan maligo dahil sa sobrang lamig ng tubig. Anyway, sa video natin ngayon ay tampok ang 10 pinakamalamig na lugar sa buong mundo na naitala sa kasaysayan. At bago tayo magsimula, huwag kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa bago kong mga video. Simulan na yan. Number 10. Snag, Yukon, Canada. Isa itong pamayanan na matatagpuan sa isang maikli. Ito yung panahong side road sa labas ng Alaska Highway. 25 kilometro sa silangan ng Beaver Creek, Yukon, Canada. Ang pamayanan ng Snag ay matatagpuan sa isang hugis mangkok na lambak ng White River at mga sanga nito, lalo na ang Snag Creek. Ito ay unang itinatag noong Klondike Gold Rush. Natagpuan din ng isang aboriginal na komunidad na humigit kumulang 8 kilometro ang layo. Makikita rin dito ang isang paliparan ng militar na nilikha bilang bahagi ng Northwest Staging Route na nagsara noong 1968. Noong 1947, ang pamayanan ng Snag ay may populasyon na 8 hanggang 10 First Nation na mga tao at mga mangalakal ng balahibo. Nadagdagan pa ng 12 tripulante hanggang 20 manggagawa sa paliparan. Kasama na dito ang mga meteorologist, mga operator ng radyo, mga tao sa pagpapanatili ng eroplano na naninirahan sa baraks ng paliparan. Noong February 3, 1947, ang record low temperature para sa continental North America ay naitala sa Snag na nasa negative 63 degrees Celsius. Sa parehong taglamig, dalawang naunang record ang naitala noon. Ang isa ay noong December, noong nakakita ng ilang mga pangyayari, kabilang ang mga tunog tulad ng mga tinig na naririnig ng malinaw na kilometro mula sa pinagmumulan nito ang layo. Maaliwalas ang kalangitan at mainit hanggang sa kaunting simoy ng hangin. Merong 31.1 cm ng mga niebe sa lupa, bagaman ito ay unti-unting umuurong. Number 9. North Ice, Greenland. Isa itong research station ng British North Greenland Expedition sa ice sheet Greenland mula 1952 hanggang 1954 at ito ay matatagpuan sa taas na 2,341 meters o 7,680 feet sa ibabaw ng dagat o sea level. Pinangunahan ni Commander James Simpson ang British North Greenland Expedition at ang istasyon ay nagtala ng temperatura na 66.1 degrees Celsius noong January 9, 1954 na siyang pinakamababang temperatura na naitala sa North America noong mga panahong yun. Noong December 22, 1991, nalampasan nito ang isang observation station na may record na 69.6 degrees Celsius sa Greenland ice sheet. Number 8. Oymyakon, Russia. Pinangalan nito sa Oymyakon River na sinasabing nagmula sa even word na Keyum na nangangahulugang unfrozen body of water, lugar kung saan ang mga isda ay nagpapalipas ng taglamig. Gayunpaman, sinasabi ng isa pang source na ang even word ay isang typographic error at dapat itong frozen lake. Ang Oymyakon ay napapaligiran ng dalawang malalaking lambak. Ang mga lambak na ito ay nakakakuha ng daloy ng hangin sa loob ng bayan na ginagawa itong mas malamig. Ang mga temperatura dito ay medyo malamig sa halos buong taon at madalas na umuulan ng nyebe sa tagsibol at taglagas. Ngunit bihira sa tag-araw at taglamig dahil sa Siberian High. At kung bumaba ang temperatura sa 55 degrees Celsius, nagsasara ang mga paaralan ng Oymyakon. Ang average ng bababang temperatura para sa Disyembre, Enero at Pebrero kung minsan ay mas mababa sa 50 degrees Celsius. Number 7. Klink Research Station, Greenland. Ang average na pang-araw-araw na maximum temperature sa summit camp ay nasa pagitan ng 35 degrees Celsius tuwing taglamig o buwan ng Enero at 10 degrees Celsius naman tuwing buwan ng Hulyo o pagtag-araw. Ang mababang temperatura tuwing taglamig ay karaniwang nasa 45 degrees Celsius at napakabihirang umabot sa 20 degrees Celsius. Ang pinakamataas na temperaturang naitala sa summit station ay 2.2 degrees Celsius. Imagine, napakalamig nun. At ito ay naitala noong July 13, 2012 at nakapagtala pa ito uli noong July 28, 2017 at noong February 21, 2002
Ang pinakamababang temperatura na naitala ay 63.3 degrees Celsius at umulan ng buong araw noong August 14, 2021 sa Summit Camp na nagtala ng unang pagkakataon na pag-ulan sa Glacier Peak ng Greenland mula na magsimula ang mga record noong 2008. Number 6. Verkhoyansk, Russia. Ang Verkhoyansk ay itinuturing na pinakamahalagang punto ng lamig. Ang pinakamababang naitalang temperatura ay nasa 67.8 degrees Celsius sa pagitan ng February 5 at 7 noong 1892. Gayunpaman, noong February 6, 1933, ang temperatura sa Oymyakon ay umabot sa 67.7 degrees Celsius. Ang Verkhoyansk ay ang pangalan ng isa sa mga pangunahing bulubundukin ng Eastern Siberian System o ang Verkhoyansk Range. Ang bayan ay matatagpuan sa hilagang gilid ng nagyayelo at napakakonding populasyon ng Yana Oymyakon Highlands. Sa panahon ng 2010 census, ang populasyon nito ay nasa 1,311 at hawak ng Verkhoyansk ang record para sa parehong pinakamainit at pinakamalamig na temperatura na naitala sa hilaga ng Arctic Circle na may 38 degrees Celsius at 67 degrees Celsius ayon sa record. Number 5. Denali, Alaska. Orihinal na kilala bilang Mount McKinley, pinilitan ng gobyerno ng US ang opisyal na pangalan nito na Denali, ang terminong ginamit ng mga taong Koyukon na nanirahan sa teritoryong nakapalibot sa tuktok ng bundok. Ang pinakamataas na peak ng bundok sa North America ay isang nakamamangha, subalit nakakatakot na tanawin na umaabot ng higit sa 6,000 miles sa ibabaw ng sea level. Isa rin itong langit ng climber, bagamat kailangan mo ng kamanghamanghang base layer kung naisip mo ang tungkol sa pag-akyat. Isang meteorological station na nakaposisyon sa tabi ng bundok ang nagtala ng pinakamababang temperatura sa United States noong 2003 at ang naitalang record ay nasa negative 73.8 degrees Celsius. Number 4. Dome Argus, Antarctic Plateau. Ang Dome A, nakilala rin bilang Dome Argus, ay ang pinakamataas na simulo ng yelo sa Arctic Plateau na matatagpuan mga 1,200 kilometers sa loob ng bansa na may mga temperaturang mula 90 degrees Celsius hanggang 98 degrees Celsius. Ito ang pinakamataas na estruktura ng yelo sa Antarctica na binubuo ng isang ice dome na nasa 4,093 meters above sea level. Ito ay nasa gitna ng East Antarctica at halos kalahati sa pagitan ng malaking ulo ng Lambert Glacier at ng South Pole. At halos tuwing taglamig, bumababa ang temperatura sa Dome A sa 80 degrees Celsius. Number 3. Amundsen Scott South Pole Station, Antarctica. Ang mga taong nakatira at nagtatrabaho sa Amundsen Scott South Pole Station ay nakakakita lamang ng isang pagsikat at isang paglubog ng araw bawat taon. Kaya hindi nakakagulat na ito ang lokasyon ng ilan sa mga pinakamalalamig na temperatura na naitala kailanman. At matatagpuan, ang station ay higit sa 3,000 meters above sea level at matatagpuan sa mataas na talampas ng Antarctic. Kahit nasa kasagsagan ng tag-araw, ang temperatura ay bihirang lumampas sa negative 12 degrees Celsius. At mula nung itinatag ng United States ang unang post dito noong 1956, ang estasyon ay patuloy na mayroong tauhan at ang karaniwang populasyon ay kasalukuyang humigit kumulang sa 150, bagaman ito ay bumababa sa isang skeleton workforce sa panahon ng taglamig. Ang South Pole Telescope ay ginagamit ng mga mananaliksik sa estasyon upang siyasatin ang background ng cosmic microwave na mula sa mga pag-aaral ng neutrino hanggang sa pananaliksik sa medisina. Number 2. Vostok Research Station, Antarctica. Ang research station ng Russia na Station East ay matatagpuan sa gitna ng Princess Elizabeth Land ng Antarctica. Itinayo ng Soviet Union ang station noong 1957, malapit sa Southern Pole of Cold. At mayroon itong pinakamahabang natural na temperatura na 89.2 degrees Celsius. Kasama sa research ang ice core drilling at magnetometry. At ang Vostok Station ay pinangalan sa pangunahing barko ng First Russian Antarctic Expedition ni Fabian von Bellingshausen o Vostok sa Russian na ang ibig sabihin ay silangan.
Hindi lang ito isa sa pinakamalamig na lugar sa mundo. Isa pa rin ito sa pinakamaaraw dahil ang Vostok Research Station sa Antarctica ay tumatanggap ng higit sa 22 hours na sikat ng araw tuwing Disyembre. Gayunpaman, may araw na wala talagang sikat ng araw sa panahon ng polar night at ang Vostok ang may pinakamababang average na taunang temperatura ng anumang meteorological station sa planeta. Number 1. Dome Fuji, Antarctica. Ang Dome F, na kilala rin bilang Valkyrie Dome, ay isang pasilidad ng Antarctic na matatagpuan sa silangan ng rehiyon ng Queen Maud Land. Ito ang pangalawang pinakamataas na peak o ice dome sa East Antarctica ice sheet na umaabot sa 3,810 meters above sea level. Ang Dome Fuji Station ay isang Japanese research institution na makikita sa Dome F. Napakalamig sa lugar na ito. Nakapagtala ito ng temperatura na nasa negative 92 degrees Celsius at ang nagyayelong disyerto na ito ay pinangalalang pinakamalamig na lugar sa mundo. At ang nakakabilib dito, sa kabila ng katotohanan na ang temperatura dito ay napakalamig, ang sangkatauhan ay nakabuo ng paraan upang manirahan at magtrabaho sa rehiyon. At ang mga ice core na natuklasan sa paligid ay nagbibigay ng insight sa 720 years ng paleoclimatic history.